So mga kaigan, Hindi mo kami sabi nakabatang. Sana namin. nakabata. Tuturuan ko kayo kung paano kumain ng tilapia. Okay na na, okay na na. Hey, cheers for the freedom Karen. Basta? Muna makusog ni. Etches na, etches. So mga kahigan, andito tayo sa ano, sa bahay ng, mana na? So mga kahigan, Hindi mo kami sabi nakabatang. Sana namin. tuturuan ko kayo kung paano kumain ng tilapia. Aday, buwang ka na ako. First, paalala sa mga batang wala. So kahigan, yan po mga kahigan. Siya po si Arid mga kahigan. Broken hearted po siya mga kahigan. And dinadamayan po namin kahigan. So pag broken hearted kahigan, ganito tip namin. Ayan, cheers for the freedom of Karen. Sana marami pang broken hearted na darating. Listahan na mo si Arid. Marami. Aga, ayaw mo. So, Kulihan, may pamilya sa kulihan o ka ng principal ba? so nasa na ba nasaktan kumain? Nasa na ba Sa mga kahigan, na ba nang masakitan niya mo? kay ba mo ginamos? Only in the Philippines. Ayaw, Pins? Mo na siya ginamos. Yan kani? Kaan siya, pasaos baboy. Saba, dry! Ungit iyot! Ungit iyot! So mga kaigan, wala ko pagkaon. Pretty much one. Ay, hari. Uy, ang kanon. Ayan. Tingnan yung pagkaon ko ano, tilapang ka ng kaan. First, Ano mo kung pagkaon na lang mo na? Ay. sa magpanilap ko. Hindi naman nakaon mo na inuwag.
Okay, but Aras, what can you say today? Masasabi ko lang. Nakakaon ko lapok. Gusto na pilapok na ba? Ay, forever. What's on your red? Ano? Ay, banda na yun. May mga kahigan. Ito po yung first vlog ko. Ouch! So, hindi pa nakaka-subscribe. Then, napiskan po dahil. Mag-subscribe na kayo. Then, next week, ang gagawin namin, sisip na naman. Dalagan. Ayaw ka. Kaulmin, apos. Okay, Greg, what can you say? The papa of two son? Of three son? Son? It is all son or son and daughter? Migo, lain kay kanagtang diri Migo. Oo, dyan ang puro ng imo eh. Dako nung kaya 5 mo na eh. Kuya Elges, what can you say? Na namin sa inyong balay karon nagsamok-samok. Pero sakit yan. Tuhan kaya mo kilap ko mo. Kating ka po ito, Jess. Ganun pala ko na. Standing gamit, Jess. Ask sa may ikanting. Mga tawal study ko, wala matay kanting. Dalibat. Nag-iisang tunay na babae. Ano masasabi mo? Babae ka, lalaki. Igangbang gano'n ako kaysa rin babae. Nabigaling ka. Ikaw na niya. Dili atong palahin, no? Okay. Uy, sakit sa puot. O sa'yo sakit sa puot, Kuya Elges. Kaya po ba na kayo eh? Gusto na kayo bilagay. Kating ko ba yan? Kanya. Mama ko rin. Milipit. Smuti, smuti. Si Ma'am Rina
na daw, kay Toy ka date. Kasi, Kasi ganit, lagyan mo naman siya. Ikaw ka siya. Ano may linday? Maylin? Hangat gamay dyan para dili ma-emphasize ang suwa. Mabilis ang kubanday. O ni resulta sa inig ko magkaon. Bayad na. Tinawag sa bayad na. Manila sa. Uy, kaon sa inyo, day. Example. Example. Pwede lang kaya day. Ikaw. Ala, yan na panood na sa mga sinsiyo. Ay, Mayot. Anak. Garden mayot. Hello everyone. ako na puliwa ko exposure. Ah. Pa! Pamusikan ko din niya, power director ko din. Ask me anything question. Ah! Oh, boyo, takamati ka to. Ask me daw ko na anything question. Yun siya. Virgin ba ka day? Oh yes, purely 100%. Virgin ba ni day? Virgin para. Sukatan sa virgin. Sukatan sa virgin day. Yan ang panagtambak niya. Makuot na kung may masangit. So, ano masasabi mo ngayon? Well, from the GSA? Kanina day. Sige. Daghang salamat kay Alipo, sila sponsors sa Okay. kanya sa fish pan, mga Olivera family, which is salamat kayo kay Alipo sa iyang fish pan ito na gagmay na kay isda na pilit. Kay ngano? Day. Sa tanang posisyon, sa posisyon mo ganahan. Magbarog. Kapag tayo barangay. Wait, mas lamihan barog. Kay dugay mo ako ay kaysa magtinda. Uy! 3 minutes, suman na. Experience kayo ba Wait, yun? visit! Hala, matuki man dyan ron. Oh. Ah? Ay, hindi man yung ikaw ang barong. Bubarog man to, pero magpakupod lagi. Still a merch ko. Sa among teacher sa Rizal karon kung naamay misod pasayo kami sa imong Elmerong klase na kami misod kay pinahimo na mo sa among first class of yours being teacher of a Rizal subject. Pasaylo ay taon mi sa misod pa. Sus, kasi mong bilsa. Absent